hello guys, ngayon palit ako ng mga rubber cups. So, ito yan guys, yung mga rubber cups niya. Tapos sinicheck ko na rin yung mga mga bearings ito. So ito siya guys. Shout out nga pala sa aking subscriber. Marami pong salamat sa inyo yung nag-subscribe sa aking channel. Sana po madagdagan pa yung subscriber ko. Yan po ay napakalaking tulong po. Katapos nga pala nito nga guys, may masada pa ako. Nangyari kasi nito, hindi pantay yung preno. So kaya pala hindi pantay yung preno kasi may isang piston na nag-stack up. So may isang piston dito nag-stack up guys. Ngayon nililinis ko lahat itong dalawang cylinder at saka pinalitan ko lang ng bago na dito rubber cap. Tapos itong may bearing, itong bearing i-repack ko na lang ito. Yan to. Ito guys, brake fluid. Ayan. Tapos tali nyo guys para hindi kayo mahirapan maya pag kabit ng brake shoe. Ngayon, kabit natin itong brake shoe. Dali lang to guys. Dali lang to kasi tinanggal yung hub. Yan lang. Yan lang yung kasimple. Ito.
Yan. So ito na kabit na siya. So next naman itong hub, pero bago yan i-repack muna natin to. I-repack ko muna to. So ganito lang yan guys, mag-repack. So ngayon pagkatapos nito masada pa ako kasi nagrenta lang ako nito guys, nagpa-boundary lang ako dito sa akin. So kailangan kong masada pa para kumita kasi wala naman tong bayad ang ginagawa ko. So yun guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, kung hindi ka pa subscribe, so please subscribe my channel and paki-share na lang po. Huwag niyong kalimutan guys, share and like. So yun siya guys. So ito na guys, itong hub. Yan. Gustong itong nut. Ayan. Tapos may lock to ito guys. Kalimutan tong lock. Ano? So, ayun na siya guys.
Sunod, itong kick drum. Ito na siya. So para hindi kayo mahirapan sa pag-adjust, huwag muna yung ikabit ang gulong. So i-adjust nyo na wala pang gulong. So ang gagawin natin, lagyan muna natin ng dalawang nut. Ito, magkatapat dalawang nut, tapos sigpitan. So ito na nahigpitan ko na yung dalawang nut. So pwede na ito i-adjust dito. So ito yung butas para sa adjuster. Rin sa ano, yun sa kabila ito. So ito guys, dito naman tayo sa kabila. Sa kabilang adjuster, yan.